Yan, so our trivia of the day ay ang frog o palaka in Tagalog o tukak in Ilocano. Ayan. So ito lumalabas lang to guys pag tag-ulan na tsaka meron na tayong ulan, mga bagyo, gano'n. Ito po ay kusang lumalabas itong mga palakang ito. Pero dalawa po ang palaka namin as Ilocano. Meron po tayo yung palaka na painted frog na tinatawag sa Tagalog na batog. At ito namang palakang ito ay ang original frog sa aming probinsya. Ito ay yung palaka. Ayan. So guys, tatanggalan din natin siya ng balat at lilinisan. Tatanggalin din natin yung mga laman loob niya o kaya yung intestines niya para safe naman po natin kainin itong exotic frog na ito guys. Ayan, pantagal po natin ay yung asin, pwede rin o yung dapo in Ilocano, yung ash po ng kahoy, pwede din pong pangtanggal yan. Pantanggal po ng mga lansa, ganyan. So yun guys, makikita nyo, meron pa siyang mga egg guys. O yan yung masarap. So dahil 2 days straight pong umulan kahapon at ngayon, ay marami pong nakuha ang aking honey bunch na palaka. Ayan, pwede na din. Ay yung mga itlog niya guys, o pwede na naming ulamin to for 2 days. Ayan. So, ito na ang mga natanggalan o nalinisan, guys. O, tignan nyo, ang lalaki. Ang sarap. Yummy sa tummy, everyone. Ayan. So, comment lang po, guys, kung sino po ang my favorite ng frog o palaka, guys. Ayan, ang ating exotic food of the day for today's vlog is about frog naman po. Ayan, o palaka. Yun, guys, o. Ang lalaki guys, tignan nyo naman. Oh, di ba? Sarap din ang karne niyan. Fresh na fresh ang ating frog. Oh, ayan guys. Ganyan kadami yan guys. Oh, yung nakuha ng aking honey bunch. Mag-isa lang po siyang nanguha guys. Yan, sarap na sarap. Ayan, so guys, watch this full video. Ayan, so ilalagay ko din dito kung paano nalulutuin ang ating palaka. Ayan guys, bahala na kayo kung ano ang gusto nyo dyan. Pero sa akin, gusto ko din ng may sabaw at gusto ko rin na i-fry. Ayan. Thank you. So watch this video. Panoorin po hanggang matapos ang video dahil heto na lulutuin na natin ang ating palaka. Ayan, 2,000 liter, 130 liter. So, ayan na nga ang ating mantika, guys. Ayan. Sinalagay na natin ang ating oil in the pan, ang ating mantika, at ilalagay na din natin ang ating hiniwang luya o ginger. Let's put the ginger. Yeah, until maging red siya at fry ng ating ginger. Lagay na natin ang ating bawang o garlic, guys. Ayan, so halo-haloin lang natin yan hanggang mag-crispy siya, guys, para magkumunot ang amoy at lasa ng ating luya at ang ating garlic. So ito na guys, lalagay na din natin ang ating frog. Cook for the day. Yan. So, ayan guys, haluin lang natin yun guys. O, tignan nyo. Sarap ng ulam namin guys. O, diba? Meron pa kayong ganyan guys. So, pakishare naman po dyan. O, comment and like or heart. O, heart naman po ako dyan, mga kamaster, mga kalodi, mga ka-YouTube. Ayan guys, ang sarap po ng ulam namin. So, ang ilalagay natin mamaya guys, tignan nyo kung paano lulutuin to. Kasi marami kami dito sa bahay, kailangan namin ng sabaw at ipapakain ko pa sa aking mga aso yung sabaw. Kaya, napili kong masabawan itong ulam namin guys. So, lagay natin ng pepper to taste. Ayan, yung paminta nilagyan na din natin guys. Ayan, so haluin ang
Kukak nyo. Kukak nyo. Ayan guys, lalagyan na din natin siya ng bagoong guys para matanggal itong lansa niya guys. Ito yung pampatanggal ng lansa. Ayan. Nakadepende po yan kung ilan po ang ilalagay nyo. Bagoong o dried fish. Ilagay na din natin ang ating kamiyas na kinuha lang namin dito sa kapitbahay guys. Ayan. Salamat po sa may kamiyas o piyas in Ilocano. At ilalagay na din natin ang achete, ang ating food coloring in English. Aroy, tama kaya yung food coloring? O, ang ating aswede powder. Para may kulay-kulay naman po ang ating frog of the day. Ayan. So, ang gagawin natin dyan, syempre, haluin na naman ulit po natin yan. Para kumunot, lalagyan din natin ng water o tubig. Ayan, bahala na po kayo kung mineral o criminal ang ilalagay nyong tubig dyan, guys. Ayan, so ito ang magiging tinulang tinulang frog na may kamyas, guys. Oh, yan na, oh, yummy ang ating sabaw, guys. Oh, i-flex ko lang. Oh, tignan nyo, guys. So, ano bang inaantay natin? Pwede na tayong kumain. Maraming salamat po sa noon na ating video. Ayan, thank you for always watching, guys. I love you much, YouTube. Tara, kain na po tayo. Pwede na po yan sa kanin. Bye! Wait lang.